Hi, hello guys, I'm Travel Vlog here again, and today is December 27, 12:32 ng hapon, tanghali, hapon na nga. And again guys, sorry sa boses, I'm not expert to sing, practice makes perfect. And I wanna sing a song. I try this song for you. Hanggang sa dulo ng walang hanggan, hanggang matapos ang kailan pa man. Kawang siyang mamahalin at lagi nang sasambahin. Manalig kang di ka naluluha, giliw. At kung sadyang siya lang ang iyong mahal, asahan mong ako'y ihahadlang habang ikaw ay maligaya. Ako'y maghihintay maging hanggang sa dulo ng walang hanggan. Giliw kung sadyang siya lang ang iyong mahal, asahan mong ako'y di hahadlang habang ikaw ay maligaya. Ako'y maghihintay maging hanggang sa dulo ng walang hanggan. Maging hanggang sa dulo ng, maging hanggang sa dulo ng, maging hanggang sa dulo ng walang hanggan. Hi, thank you guys. Until now is nandito ka pa rin. Give me a thumbs up, pwede din thumbs down. And thank you sa'yo. And kung hindi ka pa nakaka-subscribe, don't forget the travel vlog. Hanapin mo na yung subscribe button dyan. I-click mo and i-bell mo na rin para maging updated ka sa mga new videos na i-upload. Thank you for watching. See you next time.